Guys, oh, nasira. Nasira ng bagyong Paing. Ito, oh. Gagawa kami ng ano, yung sinira ni Paing, no? Sinira ni Paing. Oh, dalawa na lang yero. Ito si Bart the Boy. Bart the Boy, pero gagawa kami ng bubong kasi bumagsak itong garahe. Ito, dalawa na lang. Dalawa na lang at matatapos na. Karpintero Pobreng Ilocano. Ako ba naman yan? Ay nako, buhay. Pabaliktad mo yan, angat yan. Oh. Oh, ako na. Ito ang handa ng aking baby boy. Ayan, spaghetti pababa, pataas ng pataas. Ayan, yan ang sauce. Wow. At ako'y magluluto din ng lumpiang ubod. Ubod ng sarap. Ito ang aking regalo dahil kay Bagyong Paeng. Nakaw, talagang binasa ni Bagyong Paeng. Yung sari-sari ko na itong tinago-tago pa eh. Talagang pinagtatago ko talaga ito. Pagpasensyahan mo na at talagang wala talaga akong pambalot eh. Pobre-pobre tayo eh. Bibili ko na ito kay aking baby boy. Bibigay ko. Buksan mo. Basang-basa na talaga oh. Ito aba. Oh. Tingnan mo. Tingnan mo ang iyong yung bang pinibili. Tingin pakita mo 30 kasi 30 ang kanyang birthday kaya number 30. Suot mo nga. Isuot mo. Tama kung kasya. Pulay. Kasya. Number 30 Suot mo. Ito mo ganyan. Mga Jordan. Ganyan. Ganyan. Huwag mo kasing biyakin. Kay aba. Player eh. Ang aking baby boy eh. Happy birthday sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy birthday. Sana'y magustuhan mo kami. Happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy
Ipo naman lahat eh. Ah, lasing na. Oh, ang galing ah. Oh, bawal ang huba ha. Bawal ang hubad. Op, op. Ah. Diyan lang. Hanggang diyan lang. Oy, wag ka na maghubad. Okay. Okay, bye. Dami naman. Dami naman ito. Ang dami kong video sa iyo. Alam.